namin lumabas ang sunrise. Hello, good morning. Pang 3 days na namin. Hindi ako gaano nakatulog kagabi kasi nga namamahay pa rin. Kaya mag-breakfast kami. Ayan o, sana hindi talaga umulan. Ayan, mag-11 a.m. na. Nag-bike sila Johnny Bell. Ako, naiwan lang ako dito sa room ko kasi hindi ako nakatulog kagabi. Pero hindi rin ako nakatulog ngayong umaga. Ngayon mag-swimming sila. Hindi ako mag-join sa kanila kasi sa tingin ko talagang malamig. Ako nga naka-long sleeve. Malamig sa tingin ko. Ngayon, doon na muna lang ako kina Ate Jo sa baba tatambay habang sila na mag-swimming. Hindi totoo yung sabi sa Google na tag-ulan ngayong Saturday. Hindi naman nag-uulan. Nasugat si Kerry. Oo, pag-uwi nila galing sa biking, si Kerry may sugat kaya yan. Hinugasan pa namin yung paa kasi ayaw magpahugas, ayaw magpalagay ng pag. Ayan, dito na kami sa pool. Dito kami sa may poolside. Yan, upo-upo. Tatambay. Andito kami sa poolside. Hindi ako nagsuot ng pang-swimming para kung sakaling mainggit ako sa kanila, hindi ako mag-swim. Kasi nga, lamigin na ako ngayon. Siguro dahil senior citizen na kaya lamigin na. Si Johnny Bell, nag-chill-chill din. Kami dito lang habang nag-swimming yung mga bata. Ang sarap ng buhay ng bakasyonista. Iniintay pa namin si Ate Jo. Siguro natulog ulit si Ate Jo. Andyan ang room nila. Kami nasa 6th floor. Ito, dala ko na naman ang gansilyo ko. Order kasi ito ng friend ko na nasa Naga City. Gusto kong matapos na para ma-send ko na. Ayan si Ate Jo. Hindi lang kung luwal, nakililikod kami. Ayan, papunta kami ni Ate Jo sa beach. Tanghali na pero simoy ng hangin. Malamig. Sabi na, malipot ba ka? Kain na! Kaya nindang lipot. Ayan si Muset, yung may hawak na yung may hawak na yellow. Ayan, yung may hawak na yelong yung may yelong. Anong apod ka yan? Surfboard? Ay, bodyboard. Yung may hawak na yellow si Muset niya.
Kumain na si Tita Ninang. Oo. Yan. Sige. Yelo pa, oh. Maukoy na dilis. Yan, dadalhin ko sa room para doon ko lutuin. Yan, mga nag-swimming. Yan, magla-lunch na kami. As usual, may tira pa rin ng Bicol Express. Ayan yung chicken bacolod. Yan, ukoy. Tapos yung adobo. Hinihintay lang namin si Ate Jo kasi nagluluto ng spaghetti para sa mga bata. Ayan. Magla-lunch na kami. Last day na namin ngayon. Grabe, natulog kami ng 2 o'clock, 2 p.m. Nagising kami ngayon lang. Ano na oras? Oh, grabe. Ewan ko anong oras kami makakatulog mamayang gabi. Lahat kami nakatulog. First time kong matulog ng hapon. Dahil puyat ako kagabi. Hindi ako nakatulog. Kaya nagtry ako matulog kanina. Tapos nagyayaya si Ping na mag-pizza sa baba. Tingnan mo ang oras. Dito kami ngayon sa restaurant ng hotel. Ano yan, kape? Ano nga yan? Compliment yan. Ayan ang compliment. Dito sana kami magpipizza. Ang problema, fully book na. Maghihintay kami ang lamig-lamig. May kasama kami mga bata. Kaya pagkatapos nitong kape, lalabas na lang kami ng hotel. Kaya naghahanap kami dito sa labas ng makakain. Ang lamig. 2 years ago, dyan din kami kumain. Yung birthday ni Ate Jo. That was 2018, September. Dyan din kami tumuloy. Ayan, matao din dito. Hanap na naman. Kung hindi puno, sarado na, kaya dito na lang kami. Katabi nitong adult shop. Yung magkapatid ang nagpipili ng kakainin namin. Kasi hindi ko maintindihan ang mga nakalagay kung mga ano-ano yan. Dito kami sa Laughing Lobster. Dito na lang kami magdi-dinner. Kasi tinamad na lahat magluto. Kasi nga, ginabi kami na gising. Naglakad kami dito sa labas ng hotel. Kung hindi puno, sarado ng iba. Kaya dito kami napunta sa Laughing Lobster. Long. Yes, yes, that's right. Because we have so many long drives. Nag-selfie din yung apo ko. Oh, your turn. Ah, siya What do naman you wanna daw. say? Oh, no, you like this. Sinali ko, nahulog. After, why are you allowed to video and send it to you? Why are you allowed? Ayan na yung in-order. Nakabalot sa papel. Ano? Which one is that fish and chips? Let's have a look. Let's have a look. Let me see. Watina. Ito sa New Zealand. Ano sila mo lang si fish and chips ni Gary. Wait lang. Go to the hotel. No, it's here. Wow. Ay, wow. That's the kid. Wait, this fish. That's the chips. Oh. And the We fish. eat here. Watina. Bago. Siyempre, fresh na fresh. Di mo yan, ano ta? Baka ano ta?
Hindi mo ano, tabaka ano. Filipino. Wow. Calamari. Yeah, there's calamari. Oh, there. Because I bought this. Ito, No, this is the fish. calamari. Ito, fish. Ito naman, Good. sausage yan. Ano, crab stick. Crab Tatay, stick. dyan. Ayan, tapos na kami. Hindi namin naubos kasi sobrang dami. One order lang pala yun, pero sobrang dami talaga. Kaya, yan. Bit-bit pa. Bit-bit ni Musel. Balik sa hotel. Yan, gabi na. Tapos na naman ang araw ngayon. After kong maligo, matutulog na. Tapos ng aking birthday getaway. Bye-bye, good night. Good morning. Maaga kami ngayon para mahabol ko yung sunrise kasi pang last day na namin dito. Hindi pa ako nakapag-video, nakapagkuha ng picture ng sunrise. Kaya sana mahabol namin. Anyway, kuwan pa naman ang malapit na. Hinihintay ko na lang sina Johnny Bell. Yan, bumili na sila ng coffee sa 7-Eleven. Lamig. Diyan ang room ni na Ate Jo. Tulog pa. Ayan na. Sana wag ka munang ay basa. Basa ang buhangin. Umulan siguro kagabi or fog ito. Ambon. Ang oras is 6:10. Yan, buti may dala kaming mga folding chair. You like it? Para pag nag-coffee kami habang hinihintay namin lumabas ang sunrise. Sa wakas, maaabutan ko ang sunrise. Hindi ka kaya ang cord niya, kuya. Pabalik na kami ngayon sa hotel para mag-prepare na kasi uwi na kami ng Brisbane. Naku, sinipon ako sa lamig. Yan, bye-bye na. Bye-bye na hotel. Pabalik na kami sa Brisbane. Yay! Wow, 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 wow.
hi! Ayan, mamaya magpapahinga lang. Tapos, liligpitan lang yung mga dala namin. Tapos, layas na naman. Pupunta kami sa Costco para bumili ng pang-Christmas sa Pinas. Hi, guys. Rat, rat, rat. Oh, sugat ng baby namin. Oh.